Inihahandog ng UPCMC Departamento ng Broadcast at ng Universidad ng Pilipinas, Diliman. Kasama ang Philippine Studies Association at DZUP. Pagdiriwang ng ika-100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Those were the glory days, glory years of the OPM. 70s. Kapag sinabi mong tundo, ang unang maalala ng lahat hip-hop. Inasahang mararating ng radyo ang lahat ng sulok ng bansa na hindi kayang gawin ng dyaryo. Hiling naming makabuo ng panibagong pagpapahalaga sa aming tagapanood tungkol sa mga himig ng ating kultura. Nature of hip-hop talaga palaban, innovative, creative, nag-evolve talaga siya. Which just proves time and time again how, as a youth culture, hip-hop will always improve upon itself. Hangad naming makabuo ng tapat na paglalahad ng mga kwento mula mismo sa mga nakararanas ng kultura ng musika at ang mga manlilikha nito. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Krina Cayabyab, isang propesor sa Universidad ng Pilipinas, Diliman at project consultant ng Ethnographies of Philippine Auditory Popular Cultures o EPAPC. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng sentenyal ng broadcasting sa Pilipinas, minarapat naming itampok ang serye ng mga dokumentaryong produce sa pangunguna ng Ethnographies of Philippine Auditory Popular Cultures o EPAPC sa ilalim ng CHED-NCCA Salikha Grant tungkol sa OPM ng Dekada Sitenta, eksena ng hip-hop at kasaysayan ng radyo sa Pilipinas. Layunin ng mga dokumentaryo na mag-ambag sa kakulangan ng kritikal ng pagsisiyasat sa karanasan, paniniwala, teknolohiya at broadcast media na nagpaupong sa mga himig at tugtugang sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Sa pamamagitan nito, hiling naming makabuo ng panibagong pagpapahalaga sa aming tagapanood tungkol sa mga himig ng ating kultura. Muli, ako si Krina Cayabyab at samahan ninyo kaming pakinggan ang musika, boses at naratibo ng Pilipino. Itinalakay sa unang bahagi ng dokumentaryo kung papaano nagsimula ang pagpasok ng rock music sa bansa galing Estados Unidos hanggang sa magkaroon tayo ng sariling makabayang mithiin at kamalayan sa larangan ng musika. Nagkaroon ng bansag ang musikang Pinoy, Original Filipino Music o OPM. Hindi nagtagal, maraming tumangkilik ng mga tugtugang ito hanggang sa lumaganap ang OPM sa radyo, record companies at mga awit. Panoorin natin ang pagpapatuloy ng aking dokumentaryo sa Madaling Salita OPM, ang Himig Pilipino sa Dekada Sitenta pagkatapos ng ilang mga paalala. April 27, 1973, nabuo ang KBP o ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas upang gawing propesyonal ang industriya ng broadcast sa pamamagitan ng pag-angat ng mga pamantayan ng mass media sa bansa. Matapos ang isang taon, itinaguyod ng gobyerno ang Presidential Decree 576 kung saan nabuo ang Broadcast Media Council or BMC.
Sila ang nangasiwa sa lahat ng operasyong pampolisiya, etiko at pamamahala ng lahat ng sangay ng mass media. Kasama ng KBP, naipasa ang ilang mga resolusyon. Noong 1975, isinaad sa B75-31 ang pagtugtog ng kahit isang kantang gawa ng Pinoy sa isang oras. Naging 3 ang naging atas noong 1977 sa ilalim ng B77-35. Lumipas ang ilang taon sa panahon ng Pangulong Corazon Aquino, dito na itaguyod ang Executive Order 255 kung saan 4 na dapat bawat oras ang pinapatugtog na OPM sa radyo. Mabalik tayo sa panahon ni Marcos, itong panahon ng martial law. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. ABS-CBN, that's where I actually started ABS-CBN before martial law. Of course, what happened was when martial law was declared, we were out of job. So I had to transfer to another channel, which was, I think it was Channel 13, yes, where most of those people from ABS-CBN transferred. So that's history, that's how it happened. We were told to go home, we were just told to go home, and we did. No questions. And then 6 months after, whereabouts, I got back on the air again with friends on a new network, which was the RPN network, Radio Philippines Network, Channel 9 at that time. Iba din naman ang pangyayari sa panahon ni Marcos, pero hindi ko inano na maka-epekto sa kanta ko. Basta tuloy-tuloy lang ko sa akin dito, wala namang gagambala sa amin. Kung anong mangyayari doon, kung hanggang saan yung mangyayari yung mga panahon na yung basta tuloy-tuloy lang ako sa music. Hindi man napikto ang music yun, di ba? Nadagdagan pa nga eh. Pero kami, as musician, naapektuhan lang kami. Pero hindi naman kami ang puntirya eh. Hindi. Especially us, Juan de la Cruz that time. Laman kami ng Malacanang eh. Oh. Meron kami mga sariling pass. Pass, road pass, lahat, gate pass, lahat ng klaseng pass. O, di ba? Palas pass, meron din walang effect sa amin sa Juan de la Cruz, ang Marcelo. Hindi naman kami politicians eh. Kasi musicians lang naman kami. That's how Mrs. Marcos learned about us, through her kids, no? Because the kids were always talking about us, and getting her permission to watch us in Makati or wherever we were performing. And I think in a way they pushed for some radio stations to play our song as well, to the help of KBP and its president then. Sinuportahan nila yung music industry natin. Maganda naman yung Metropop dahil yung Pop Music Foundation dahil andun lahat eh. Yung parang ayun yung parang driving force ng OPM na may mga bagong kanta, may mga bagong discovery na lalabas. It's where you have to be alive to be noticed. Like, kay ganda ng at. Ang nagwagi ng grand prize na mananalo po ng 13,000 pesos, plus of course, instant fame and fortune, ay tulad ng titulo nito, kay ganda ng ating musika. Composer Krina Cayabyab, interpreter Haji Alejandro. When you join contests, you want to win. So it was the first Metropop. So I was thinking, I want to win, so I'm gonna write something about music.
how beautiful our music is. Stepping stone ko talaga is yung Metropop na nandun si Madam Imelda sa harapan. Kasi project nila to. First Metropop project nila yun. Ang nangasiwa ata at that time, if I'm not mistaken, na yung kanilang panganay na anak si Ivy. Partly maybe, but they were riding on the industry. I mean, you know what? It was the industry that was. So whoever probably thought of the idea gave it to whoever it was in power, and that was born. I mean, Metropop was born. The Metropop is really Tony Barrero's and Duroy Valencia's project. If the first Metropop, I remember, because once you get a hold of an album, the Metropop winners, and we played them if we wanted to. Okay, galing tayo sa B, dito naman tayo sa A, baliktad eh. B muna na una, then A. Mabuti na dito pa to, mga signs na to. So unang sinaset up dito, yung drum set ko, nagsiset up ng drum set bago, let's say ang recording natin 9 AM. Usually rhythm section muna ang inuuna. Okay, pasok tayo dito. Ito yung control room ng Studio A. Wow, iba na. Andito yung console. Andito yung recorder. Pag-start yung recording, mag-recording 10 na. Kasi 9 to 10, yung pinabalance yung drums, bass, piano, guitar. Pag-rhythm section lang muna. Usually, 2 songs ang ginagawa namin per session. Minsan naman, 6 songs. Depende yun sa schedules at saka dami yung ilalagay. So, ang technician namin noon, si Boy Rojas, wala na ngayon. Si Dindo Aldecoa, wala na din ngayon. Dito pa, Boy Tangkintik. Maglaro tayo ng kaunti. Matira Matibay. Anong titulo ng awiting ito? Sino ang kumakanta? Sino ang nagsulat ng musika, ng mga salita? Sino ang nag-areglo? Kaya pa? Sino ang mga musikong tumutugtog? Ayos lang. Huwag kayo mabahalang hindi nyo kilala ang mga musikong nasa likod ng mga awiting gaya nito. Ganito nga naman kasi ang balidong pamamaraan at binibigyang saysay na pagpapalabas ng pop music. Makakarinig ka ng kanta, una mong makikilala ang mang-aawit. Bihirang mapagkwentuhan ng pang-araw-araw kung sino ang nag-areglo, ang mga tumugtog. Maliban na lang kung nasa loob ka ng industriya at talagang gusto mong malaman. Gamitin natin ang pagkakataong ito na makilala ang ilan sa mga pinaka-aktibong mag-aareglo at musiko noong dekada 70, kagaya na lamang ni Senyor June Regalado. Si Emil Mijares, ang galing-galing mag-areglo niyan. Lalo na kung big band ang papa-areglo niya sa kanya. Si Emil Mijares, napaka-stricto niyan. Ibang klase siya. May recording na nagpapauwi yan ng musicians na grabe. Pag nakita niyang hindi niya gusto yung nadinig niya, mamaya-maya may darating na ibang musicians. Ganun yung niya, yung temper niya sa quality ng trabaho niya. Emil Mijares was also known as an arranger. Willie Cruz also arranged for orchestra and for recording. It was Willie Cruz who produced that album. Because Willie was the pianist who used my accompanist for those concerts. And he was a producer in Way Up.
Every time you went to a recording studio, especially for Vicor, you'd expect 30 people waiting around for your sheet music. As you can say, inspiration hits him at the last minute. So the arrangers who worked for him had to be resilient. Ito yung melody ko, may mga musiko na nagkakape. He will dictate the melody to, at that time, it was Amado Trevino. He'll write a sketch, expound on it, make an orchestration, and then the copies would be beside him. In a matter of, before they could go for a second cup of coffee, the musicians, they'll have the score in front of them. That's OJT in a sadistic way, but it's a good learning experience because you have to deliver. If you don't deliver, it's gonna cost the recording company money. Last mo na yun. But the saying, hindi ka na makakaulit. Sila Amado Trevino, si Sandy Ilacad, yan mga suki na magagaling sila. So ako ang pumili kay Mang Doming Amarillo. Kasi siya lang ang kilala kong arranger sa buong Pilipinas. Kasi gustong-gusto kong manood ng mga pelikula ni FPJ noong mga panahon na yon. At pag nakita mo, music arranged by D. Amarillo, di ba? Tapos siya din ang napili na maging overall arranger ng Metropop. Doming Amarillo, arranger ni Freddy Agalan ng anak. In fact, I was lucky, I was at his house when he was arranging it. We were having talk at Baboy. We were talking about, And he was teaching me, Jun, ganito yun eh. Kalimutan mo na yung classical na yan, yung Mozart, yung octave ng violin. Ito na lang. So, maririnig mo sa lines sa anak. Nice lines. Nothing Wagner, nothing Mozart. The number one go-to arranger by a lot of recording artists and recording companies. If you will see the vinyls and the covers of the jacket covers, you will see in the credits the name D. Amarillo. D, sometimes D apostrophe Amarillo. He is Doming Amarillo. It is from him that I learned on the job how to actually arrange for a recording orchestra. So I learned pop from Amarillo. And among ourselves, si Willie Cruz and Ryan, Kito, Lori, we listen to each other's works. Pero kami yung Metropop, typical timpani, harp, and brasses. Next to him that I had worked with was another Doming Valdez. He was the music director of Pirita Corrales. I guess the big difference between Doming Amarillo and Doming Valdez is Doming Amarillo was known as a recording arranger, whereas on the other hand, Doming Valdez was known for live arranging. Isang institusyon sa mundo ng musika, sa Pilipinas, sa mundo ng pop, si Ms. Babsy Molina. Hi, Babsy. Good afternoon. I was working for Black Gold Records sa A&R nila. Doon nagsimula yung pagbaback up. Basil started I think in 77. Okay. So yun yung naging start ng pagbaback up ko. Babsy was a session vocalist, right? Yung mga artist, meron siyang sarili niyang backup singer. Like Suki. And tsaka parang talagang yun talaga yung backup singer niya. Like, si Pilita had her own 3 girls, si Basil had us, and then Rico J. Si Sylvia, kasama ni Cecil Azarcon, at tsaka ni Charo Unite. Later, it was not anymore. It was not yung solo, yung parang dun ka na lang sa artist na yon. It became yung parang talagang session na sa iba-iba. Kumakanta ka na rin. Depende sa musical director. Kung yung musical director ang gumawa ng backup, pwede niyang isulat and then bibigay niya sa amin. Pwede rin na right there,
tuturo niya habang ginagawa niya, susulat namin and then re-review lang namin kung tama ba yung nakuha namin sa kanya. Kung ako ang gagawa, bibigay sa akin yung -1 and then sasabihin sa akin na, sige, lagyan mo na lang. I write a better lyric sheet na parang kung saan nandun yung mga syllables, gano'n. Minsan mas madali kasi yung mga sofa na lang. Although, sometimes they say, please write it on staff paper. When I was starting, the number one nombrador was Nardi Manalastas. Used to be the concert master of the Cultural Center Philharmonic Orchestra, the Metro Manila Symphony Orchestra. What happens is he's the one who calls musicians. Especially if you needed symphony musicians. And then since I always asked for the best rhythm section, so we had June Regalado, Roger Herrera. I mean, they were like a tandem. Sila yung laging kasama sa recording. Ang pangalan ng dalawang ito ang madalas ngang makita sa credits ng mga plaka. Mapabalad, disco, folk, novelty, jazz, o kung ano pang tunugang naririnig sa loob at labas ng studio, sina June Regalado at Roger Herrera ang hindi nauubusan at hindi tumitigil sa pagtrabaho. Kasama na rito ang aspetong pinagkakatiwalaan sila ng mga nombrador, producer, mga awit at tagapag-ayos ng musika. Ang mga piyesang binabasa nila, madalas nasa sulat kamay ng taga-kopya o copyist. Isa pa itong in-demand sa industriya noon. Mang Ramon at saka si Mang Joe. You have to go to their house, bring the main score, bring the faltados. It's a blank music sheet. And usually the blank music sheets open up. I really give enough time for the copyist to write. But sometimes, surely enough, meron biglaan. And what happens is, I have to request Mang Ramon. Mang Ramon, can you come over? Habang nag-arrange ako, nagkokopya na siya. Dunay sabongero, manok ray trabaho. Spoke very little Tagalog. I could only speak Bisaya. I had to learn. There is a difference between the Bisaya kasi the O's are like he. Sometimes they were saying, no, maganda rin yung meron siyang konting accent na Bisaya. When I actually promoted a scene, they didn't speak much Tagalog. Sabi ko, paano tayo interview? At saka sila mahiyain. When they were being interviewed on radio, they couldn't talk. Ako nagsasalita for them. Sabi ko, ang gagaling nyo gumawa ng kanta sa Tagalog. Paano yun? Kasi most of the composers are from Davao, Bisaya. They can speak well Tagalog naman. Pero basically, sabi ko, bakit gano'n kayo kagaling sa Tagalog? Pero pag nagsasalita na kayo dito, you can speak a line or a word in Tagalog. Para nahihiya lang kayo. Kasi lalabas yung accent nyo. Ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Sabi ko, paano kayo natuto magsulat ng magandang Tagalog? Sabi ng composer, kung sino doon sa dalawang yun yung the guys. Sabi nga, ano lang, English-Tagalog dictionary. So, pala yung English. Kasi they wrote most of their songs pala in English, tapos ano sa Tagalog. So, sabi ko, okay kayo, galing nyo Sa Tagalog people, yung hindi nakantim siya, Bisaya yan, hindi ko maintindihan yan, ganun lang. Ang ano nila, sa ano din, sa recording minsan, pag nakasabay mo mga Tagalog artist din, kami Bisaya, minsan, saka na lang yan Bisaya, unahin natin, ang ganun. Wala, okay lang ako, wala akong problema. Gawin ako, total, ako naman ay may sarili din akong may sarili din akong mga audience. Kanya-kanyang trip, ika nga. Paano kung nagsawa ka na sa madalas mong napakikinggan? Paano naman kung may iba ka lang talagang hinahanap na tunog sa radyo? O kaya may narinig kang bago at bihira at iyon ang gusto mong pagpuhunan ng pansin at oras? O mas mabuti pat,
Maisipan mong gumawa ka na lang ng sarili mong musikang walang bahid ng kahit anong asta ng recording company, ng radyo, o ng kahit anumang otoridad. Hindi bago noon ang eksena ng mga independent artists. What did you tell me? I wasn't even taking things you always had to give. Hindi mo iniisip yun eh. You just wanted to be recorded. You didn't understand publishing. So, ganun ang nangyari doon. In a sense, ang importante sa amin is we owned all our songs. We never directly gave them to a publisher. So, as far as Apo is concerned, we were wise about it. But I know a lot of people who gave their songs to publishers and in other companies na talagang they lost autonomy, they lost control. At kuminsan natambak na lang yung catalog nila in some place that's been forgotten, unknown, unplayed. Every record label had its own publishing company. For example, Vicor had its own publishing, which is Bayanihan Music. So, in-house ang publishing. So, ganun ang nangyari noon. Dyna had its own publishing. So, kanya-kanya yan. Hindi maiiwasan na pagdating sa mga legal na usapin, nagkakaroon ng mga sabit, lalo na kapag ito ay ukol sa pagmamay-ari at pagkontrol ng tadhana ng isang kanta. Mga awit na naglalarawan ng mga pantaong prinsipyo, kakulangan, palaisipan, at ang iba't ibang sangay ng lipunan noon, pati na rin ngayon. Yung Mr. Kenkoy, basic nature lang yan eh, ang tao. Lagi mong tinatakpan ang iyong katauhan. Ikaw ay sinungaling at masyado ka rin magaling. Masyado kang madaldal, ang mukha mo ay ang kapal. Gusto mong magpasikat, o pala'y nagkakalat. Yung isang kantang Turagsoy. Turagsoy means isda na halwan. Song goes like, ginsag ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turagsoy nga akong nadakpan, ginhimo ko nga linagpang. Ganun. Kasi ang istorya, barkada niya, nanghuli sila ng turagsoy, tapos ginawa niyang parang pulutan, inuman sila, gano'n, ang istorya nila. We were at the Hilton and Rene and I decided to do a slow song about a girl who's away from home and was missing home a lot. And we went to a proper recording studio and recorded the song. Very slow. It was called Ani Batumbakar. Very slow. We were wondering every Saturday, it was full packing at the Hilton eh. And we were performing with the #1 band in Hong Kong called New Top Notes. And it was always full and we had these Filipinos who were really good looking. Turns out mga DH pala sila. So that's the inspiration behind Ani Batumbakar. But we did it very slow eh. And then we recorded it in a proper studio, 16 tracks. But we lost our copy of that. So when we came back to Manila, we said, why don't we speed it up? Ang tambalang Lolita Carbon at bandang Asin ay lumikha ng awit na pinamagatang Masdan Mo ang Kapaligiran. Natutong lumangoy si Lolita Carbon noong kabataan niya sa Dewey Boulevard na ngayon ay Ross Boulevard. Oo, sa Manila Bay natin na naging pugad ng basura. Siya ay nakaramdam ng pagkabigo, ng kalungkutan. Kaya na may nasulat niya, wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumina ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Ay nako, ganyan dito, ay nako, ngayon sa bayan ko. Ang pulis ay pilay, ang mayor ay pipe, ang gobernador ay bulag at ang hukom ay bingi. Nilagyan ko ng tono, gano'n. Tapos, at may isang dalagang ginahasa noon, ginahasa ang dalaga sa pulis nagsumbong. Ang pulis na pilay ay nagpunta pa kay mayor. Mayor na pipe ang nagsabi sa gobernador,
Ang gobernador na bulag sa hukom ay pinasa, kaya itong kaso ikinakpil ng tenga. Doon po sa amin sa bayan kung sinisinta, bulag, pipe, bingit, pilay ang aming hustisya. Hindi naman politika yun. Maling sistema lang ng pamamalakad ng gobyerno. Parang gano'n lang na. Sumulat niya sa Teo Antonio. Nagkasama kami nila Rio Alman. Tilatag namin yung galian sa Arte Pula. Kami yung mga members niya. 73 eh. Ang tao nga naman minsan, tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Pangarap ang tanging nais na marating at matupad. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Ika ni Gary Perez at Sampaguita. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Pangarap ang tanging nais na marating at matupad. Hindi nagtagal, sumiklab ang mga awiting pamprotesta. Ang masa lamang, ang siyang tunay na bayani. Ang masa lamang, ang siyang tagapaglikha. Sila kay Makliing Dulag ay ang pangat o chieftain ng Bugnay, isang grupo ng mga Kalinga noong panahon ng martial law. Patuloy siyang nakibaka laban sa pagtayo ng gobyerno ng Chico Dam River dahil masisira at malulubog nito ang kanilang komunidad. Dulot ng kanyang pagsisikap, pinaslang siya ng mga sundalo ng gobyerno. Siya at marami pang mga sumunod ay naging bayani. Hindi natuloy ang proyekto at naitaguyod ng mga Kalinga ang kanilang ipinaglaban. Pinaslang ng mga militar. Anti-martial law kasi marami kaming sinakripisyo ng time na yon para sa ikaunlad ng bayan. Eh, ang umunlad lang yung mga sarili nilang first strings na yung mga bank accounts nila. Sila lang. Music-wise, doon tayo naging iba. Pero I don't really attribute it to the Boses. Kumbaga, parang halaman na sumibol na biglang natural process na kasi nga andun din yung mga aktivista, yung agendang nationalism, kaya rin lumabas yun, yung original na Philippine music natin. Nalain yung klamo, which is right. Hinanakit ng tao sa martial law, sa democratic processes natin, doon na nalabas lahat. Actually, sasabihin ng tao, songits lang kami. Hindi. May deeper meaning pa doon. Kasi marami kami mga left-leaning songs na nilalagay. So, for a while, pinasara kami ng krami. Pumarado yung malaking truck, mga army, lalaki ng baril. Kumakatok sa bahay namin. Saan naman? Pagbukas ko ng pinto, ako mismo eh. Dito pa yung jingle, pinasara kami noon eh. So, lahat kin-lamp down. After a while, binuksan ulit kami mga siguro 4 months, twinkle na. Tapos yung bawal yung mahabang buhok, nilalagay namin ng white, opaque dito, may painting, mga buhok bawal eh. Siguro mga 5 or 6 issues ng twinkle, naging jingle ulit, pumayag sila sa krame eventually. Well, jingle kasi, they shrouded the articles in a way na hindi maintindihan ng military or whatever. They were the only ones na legal, aside from the collegian, siyempre, na published articles against martial law. And there were very good writers din, Eric Gamalinda, Wadi Arcelana, mga magagaling na writers. They wrote for Jingle, Lav Diaz, even Joey De Leon of Itbulaga. The articles against the government were published. They were not censored by the military or any censorship body. So nakakalusot sila.
First song I heard on the radio that I made. Paraisong Parisukat. It was a Basil Lores. That was the first song I gave to Basil Lores. Dumami yung naging classic na mga original Filipino music. Those were the glory days, glory years of the OPM, 70s. From early 70s to the late 70s. When you speak of the 70s, yun lang yun. Talagang all the big hits that you can remember came from that period. Because original Filipino music is more descriptor than a brand name. Encompassing yung original Filipino music, dahil yung mga Manila sound, yung Pinoy rock, yung all the others, yung mga ballad, yung mga novelty, they fall under that original Filipino music. Tapos yung mga English na mga kanta, kaya naging accepted na ayun na nga yung word. Himig ng lipunan, sigaw ng bayan, jam ng kabataan, likhang isip ng artista, kabuhayan ng trabahador, paraan ng negosyante, aliw na pang araw-araw, gunitang tinig ng kasalukuyang panahon, sa Madaling Salita OPM. Tayo nagiliw sa malawak na kalikasan at sa lubungin ng bukang liwayway. Madarama mo ang pagsabog ng liwanag, mahahawakan mo bahagi at silat. Sa tuwing ay mamahalin ka, giliw dalangin ko'y iwan mo na ang iyong paraisong parisukat. 1,001 paraiso'y inaalay ko sa iyo. Dalangin mo'y iwan mo na ang iyong paraisong parisukat. 1,001 paraiso'y inaalay ko sa iyo. Habang nabubuhay ako, paraisong ito'y handog ko sa iyo. Diyan nagtatapos ang dokumentaryong Sa Madaling Salita OPM, ang Himig Pilipino sa Dekada Sitenta. Naway napayaman ng dokumentaryong ito ang kritikal na pagsisiyasat sa karanasan, paniniwala, teknolohiya at broadcast media na nagpaugong sa mga himig at tugtugang sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Sa pangatlong episode ng Musika, Boses at Naratibo ng Pilipino, makakasama nyo naman si Lara Mendoza sa pagpapalabas ng kanyang dokumentaryong pinamagatang Usapang Hip-Hop, Ambagan sa Eksena at Kultura. Ito po si Krina Cayabyab na nagpapasalamat sa inyong pakikinig.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UPCMC Departamento ng Broadcast at Universidad ng Pilipinas, Diliman, kasama ang Philippine Studies Association at DZUP, sa pagdiriwang ng ika-100 taon ng broadcasting sa Pilipinas.